My new recipe, mushroom with onion and evap meal. Oops, yan. I-flex ko lang po yung aking na gaya na recipe dahil kay Mamsi dyan sa Typo Market. So Mamsi, ito na, niluluto ko na. Ang natutunan ko po is itong una is pinay ko yung onion ng butter. Tapos ito, maraming sibuyas na ganito para mas malasa yung ating shrimp. At ang pangsasabaw lang daw natin is evap na gatas. So, susubukan natin. Gusto ko siyang i-try talaga. Kasi, ang sarap-sarap yan. Thank you so much sa nagpakain sa akin dyan kahapon. Habang naghihintay ako ng mga kaibigan ko, yung nag-birthday kahapon. Yan. So, yun. Sa paghihintay ko, sa kadaldalan ko, di mo natutunan ako yung recipe. Diba? Halu-haluin natin hanggang maamoy natin yung halumuyak ng sibuyas para mas lalong malasa. Pagkatapos niyan is ilalagay na natin yung ating shrimp. So bumili ako talaga ngayon para ma-try at masubukan nila yung recipe na to sa aking mga amo. So ito, nakabili na ay nakugasan ko na yung ating shrimp. Mura lang to. At ito nga siya, yan. Dinalatan ko yung dalawa kasi medyo hindi siya okay. Yan, iba is meron. Yan, medyo nangangamoy na yung ating sibuyas. So, pwede na natin ilagay yung ating shrimp. Yan lang. Itong recipe nito, natutunan ko sa kay Mami sa Typo. Thank you so much sa mga Bisaya dyan. Yan, pinakain nila ako kahapon. At dun sa kabilang grupo naman, mga Ilocana. Ang dami nagmamahal, Kaya nakikain ako sa kanilang lahat dyan kahapon. Na meron din naman tayo, ma'am. Yan, nag-aano na siya. So, lalagyan na natin yung ating, yung ating evap mamaya. Kasi medyo nagbo-brown na yung ating sibuyas. Ayan. So, carnation, as usual, nilalagay natin baliktad. Yan, isasabaw natin. Ito yung sabaw lang niya, wala nang iba. Madali lang naman maluto yung shrimp, diba? So, hintayin lang natin kumulo at magiging okay na yan. Kasi, mas maganda pag hindi overcook yung ating shrimp. Siyempre, tapos tikman na lang din natin yung lasa para maging sakto. Diba yan? Naaamoy ko siya. Saka natin lalagyan ng pepper, chicken powder. Mas malasa kasi pag butter yung nilagay niya. Mas okay na okay. Konting salt lang natin. Konting lang kasi. Tapos konting chicken powder. Para nang sa ganun is mas okay yung lasa. Yan. Thank you talaga sa recipe na to. I really love it. And talaga naman nagustuhan ko siya kahapon. So, tignan natin mamaya. Pakuluin muna natin, ha? So, yun lang. A few moments later, tayo. Yan. Naluto na natin. So, yan. Okay, naluto na siya. Napakalasa pala pagkatas talaga lang. Wala siyang tubig, ha? Ilang ilalagay nyo gatas ang kanyang sabaw. Walang tubig. The final. Yummy!